Hello mga kabigel! Ayun po, welcome back po sa channel po natin. At ang ating po ngayong pagsasalu-saluan ay isang maasim na manggang hilaw, meron din po tayong santol, meron din tayong balot, at napakaanghang na bagoong. Meron din po tayong suka dito sa likod. yan, bago po tayo magsala-sala, pray po muna tayo ha. Maraming salamat po sa pagka-pinag-love niyo po ngayong araw na ito at maraming salamat po sa mga viewers namin na patuloy po sumasalo po sa amin sa isang kapagkainan. Mga po ay lagi po kami makakain sa araw at maging ligtas po. Maraming salamat po Ama. Ito po sa madalayan ko sa inyong butong ng anak Heso Kristo na aming tagapagligtas. Amen. So yun, hugas na po tayo ng kamay. Mukbang na po tayo. Balit muna ako. Sige lang. Kain po. Sarap yan. Sa mga nag-crave po ng mga ganyan pagkain, sabayan niyo po kami. Wow. Wow. Ang hango ng ating bagoong. Ikaw po tayo ng suka. Balut muna ako, babanatan ko. Nag-crave ko kasi ako sa balot. Tapos siya po, nag-crave naman sa mangga. Tapos sa bagoong po. Yan. Nagkasundo po kami. Wow. Naman yung pusa po namin yon, kumakatok na. Wow, sarap. Balot po kayo dyan, balot. Suka. Sarap. Kasi kung nga kung matamis. Oha? May sarili sound effects na. Ano? Ang asim. Balik tayo sa balot. May init-init pa ko yung balot. Wow. Maraming sibuyas. Dahan-dahan,
Tikman naman po natin tong santol. Kuha naman ako ng mangga. Medyo matamis po yung mangga natin. Tama-tama po yung anghang ng bagong. Sarap. Maasim nga yung ano. Santol. Lalapangin ko na ito. Sarap. Sarap naman kanin. Maasim pati ba to? Sarap. Ayun, oh. Sarap. Ang sarap. Kain po. Ay. Ang bless. Kain sabaw. Sa mga balat, ayun, oh. Kung gusto mo lang. Mangga po. Kakapat. Tsaka santol. Sarap. Kahit hirap ka sa asim, pero yun ang gusto ko eh. Yung asim, tsaka maanghang. Ako rin, eh. Kahit tira pa magbalat dito, eh. Pero yun ang gusto ko, eh. Joke lang po. Oh, kamiss ka balat. Huling balot na lang pala to. Sabi karsada ho kasi kami kaya daanan ng sasakyan po. Yun o. Napaalis na ako. Hindi pa. So ayaw mo sabaw o. Sarap. Sarap mo naman kabanding sa pagkain. Sino pa bang kabanding mo? Last na ho itong balot ko. Ako kami, ha?
Sarap ng mangga. Piko ho kasi itong mangga, piko. Mm. Mm. Sarap. Ang asim. Ang santo. Pero masarap po siya sa maanghang na bagoong. Mm. Mangga, sarap. Tamis niya. Sige. Oh. Yan, no? Sarap. Sarap po nung bagoong mo. Ayan. Kain lang niya. Oh, sige, sige. Binabati ko si Paring Beans at si Maring Grace. At happy birthday sa kanilang anak na si Angelica Kate Peregrino. Happy birthday! Yan, shoutout po tayo, Melody Channel, Karen Salabsab ng Oman, Noah Dilaw, Noli Banting, Maynolin Sevilla, happy birthday sa September 2, Bangtan Soulmate, Max Vlog, shoutout Macon Pulido from La Union, kay Julio Doms, Alvin Lasso, Ian Mijares, Ronald Quimnao, Mika Gavanes, kay Clyde Ivar, Hello. Iris Vlog, shoutout kay Saldi Martir, Francis De Leon, Tom Jones Madalag ng Negros, Miko Miki, thank you so much po kay Angelo James Cloaton, at kay Rovelyn Latonio, thank you so much po. Aida De Los Santos, shoutout, Aida ng De Los Santos ng Olongapo City. Emmalyn Pag-ong, shoutout Castro family. Torres from Navarro family. Gomez family. Perez Pag-ong family from Prosperidad Agusan del Sur. Rolin Orleans ng Singapore. Manfred ng Wenceslas Stats ng Austria. Kayukyo Baby Manswita Pinge. Shout out Shirine Rose Pinge ng Subic, Zambales. Marimar Aveo Yami, thank you so much po. Kay Yami T, Ading Nuestro, Ginalyn Andres, Didit Nieves, Lilac Sanchez, shout out Sanchez and Terra family from San Pedro, Laguna. Mikli Ray Cerrado, shout out sa Nanay Heneng Casajero, shout out po. Cerrado family, Digma family, Gratuito family from San Miguel, Cavite. Jamie Concepcion ng Caloocan, Zay4 Sino Gaming Rubian, Gabawan from Taiwan. Kay Almira Tajosa Sotomayor, Team Bert ng Pagbilao, Quezon, at sa dala niyang anak na sina Aramay at AJ Tadyosa Sotomayor. Hello. Carla Abella Jimenez Acobo and family ng Cagayan de Oro. Jenny Lacson from Kuala Lumpur, Malaysia, at sa anak niya. Hello po. Sale Josel Carpio Aquino Michelle Bolito ng Kuwait. Misty, happy birthday po sa September 15. Kay Misty Soto, Myrene Colminar, patok ng General Trias, Roslyn Nino Pizania from Dasmariñas, Cavite, Arceli Mico from Dubai, Josephine Estember ng Iba, Zambales, Belu Funel or Fanel Yanggao, shoutout Yanggao and Imbodo family, Bob Torres ng Dubai, Abi Ayesha Balando, Achi Barca Candasa ng Dubai, Liza Escritor, Jackie Bustillos, Jamie Constantino, Kyra Magpok, Nira Ocampo from San Diego, California, and happy birthday sa September 7 kay Sabrina ng Japan. Happy birthday
birthday, Kyler Adam Pineda sa September 6. Happy birthday. Kay Oni Bautista, Nicole Gimbao, at kay Josie Bautista ng Bataan. Happy 80th birthday sa asawa niya sa September 2. Yeah, happy birthday po sa inyo. Yun po, natapos naman po yung isang masarap na mukbang natin. Sobrang sarap ng mungga sa bagoong po, ng mangga. Tsaka yung although sobrang asim po nitong, yung balat po ng sa santol, pero yung okay naman. Oo. Tapos, yung balut po, talagang Siyempre. even na yan. Given na yan, masarap po talaga. So, maraming salamat po mga kawigan sa muling pagsama po sa amin. At maraming salamat sa pagsama mo. Sa Rest tayo. Salamat sa Diyos po sa pagkapinagkalob niyo po ngayong araw na ito. At sobrang salamat mga kawigan hanggang sa muling nating pagkikita. Kaya, bigla na lang mawala. Kung nagustuhan nyo po ang mukbang namin, please subscribe at turn on notification bell para ma-notify kayo every mag-upload kami ng bagong video.